today's video, gagawa tayo ng taho. Excited na ba kayo? Tara na, simulan na natin. So first, kuha muna tayo ng kaserola. And maglalagay tayo ng 2 basong tubig. So, tatakpan lang natin yung kaserola and antayin natin kumulo yung tubig. So, ito yung nabili kong sago, yung maliliit lang. Yung tatak niya, sunshine. Kapag kumulo na yung tubig, lalagay na natin yung 1/4 cup na sago. Haluin lang natin ito ng madalas para hindi magdikitan yung mga sago. So after 30 minutes, ganito na yung itsura ng sago. Ayan, kung makikita nyo, medyo wala na yung mga puti dun sa gitna ng sago. Pero meron pang mangilan-ilan na may white spot. So, yun yung kailangan nating lutuin pa. So, lulutuin ulit natin ito ng 10 minutes. And maglalagay lang tayo ng tubig kung kinakailangan. So, after 10 minutes, wala na yung mga white parts nung sago. So, pwede na nating patayin yung apoy and buhusan natin ito ng malamig na tubig. Pagkatapos nating buhusan ng malamig na tubig, babanlawan din natin ito ng tap water. So, ito na yung sago after mabanlawan. So, next natin gagawin, prepare na natin yung soya milk mixture. So, maglalagay lang tayo ng 1 cup or 250 ml na soya milk, yung walang flavor, dito sa ating kaserola. So, kailangan din natin ng Mr. Gulaman, yung clear lang yung kulay, and unflavored dapat. So, maglalagay tayo ng 1 teaspoon Gulaman Powder. And haluin lang natin. Set aside muna natin and kuha ulit tayo ng isang mixing bowl. So, dito naman natin hahaluin yung 1 cup or 250 ml strawberry flavored na soya milk plus 1 teaspoon ng gulaman powder. And haluin lang natin. Next natin, lutuin na natin muna yung unflavored na soya milk with gulaman. So, lutuin lang natin ito guys sa low to medium heat for 5 minutes or kapag malapit na itong kumulo, pwede nang patayin yung apoy. So, kapag ganito na malapit nang kumulo yung mixture, pwede na nating patayin yung apoy and i-transfer na natin sa molding container. So, same procedure lang. Lutuin naman natin ngayon yung strawberry flavored na soya milk and gulaman mixture. So, kapag ganito na, malapit na itong kumulo, pwede na nating patayin yung apoy and i-transfer na ulit sa isang molding container. So, huwag kakalimutang magsuot ng pot holder para hindi mapaso.
Ayan, so nakalimutan kong i-strain yung mixture. So, pwede nyong gawin, i-strain yung mixture para ma-remove yung bubbles. Palamigin muna natin yung gulaman. Pabilang muna natin. So, habang pinapalamig natin yung gulaman, lulutuin muna natin yung Arnibal. Maglalagay lang tayo ng 1/2 cup na brown sugar sa kaserola, 1/4 cup na tubig, and 1 teaspoon ng vanilla essence. So, lutuin natin yung Arnibal sa low to medium heat at kailangan haluin ito ng madalas or tuloy-tuloy para hindi masunog yung asukal. Pag na-dissolve na yung asukal at nag-caramelize na ito, pwede nang patayin yung apoy at i-transfer na ito sa isang bowl or container. So, ready na lahat. Tara na, i-prepare na natin ang taho. So, una, maglalagay muna tayo ng soy milk gulaman. So, itong recipe na to guys ay good for 2 lang. So, next naman, yung strawberry flavor. Next nating ilalagay yung sago. At syempre, hindi mawawala ang Arnibal.
Look at that. Yummy. Yan. So, titikman natin, guys. Ano na. Ating taho. Perfect, guys. Sarap. Para ka talagang nagtaho. Tapos mainit-init na yung Arnibal. Yumminess. Try natin to. Strawberry. Ano? Sarap din. Check natin. Sarap. Yan. Oh, sarap. Masarap sila parehas. Oh yeah. Thanks for watching. Bye.